What's up mga idol? Magpapalit pala tayo ng bagong tambutso. Bullet pipe ang ipapalit natin dito sa ating TMX 125 Alpha. Binuhusan na rin pala ng tubig para mas mabilis lumamig yung makina natin mga idol. At meron pala tayong kasabayan na magpapalit din ng tambutso niya. Ayan o. Etong at kinalas na ni kuya yung tambutso ko para mapalitan na natin ng bago. Bullet pipe yung ipapalit kong tambutso kasi yun ang bagay sa ating motor. At saka pang copy racer na rin mga idol. Mamaya pagkatapos ikabit tetestingin natin yan para malaman natin kung maganda ang tunog ng bullet pipe. Ang sabi naman ni kuya parang big bike na raw ang tunog. Kaya susubukan natin siya mamaya.